Mga ka-riders, magandang araw sa inyong lahat and welcome na naman sa aking channel. Sa episode na to mga ka-riders, i-share ko sa inyo ang sikreto ko kung bakit ang motor ko, itong motor ko na ano na to, 6 years old, parang bago pa rin tingnan. Kahit umabot na to ng 6 na taon. So tingnan niyo ang motor ko mga ka-riders, bagong linis yan. Tingnan niyo, 'di ba? Ang kintab. Makintab pa kahit 6 na taon na to. So ano ang solusyon na ginagamit ko para palaging makintab ang kulay ng aking motor? So tingnan nyo ang kulay. Marami ngang nagsabi sa akin pag magpagawa ako ng kung may mga nasira nito, pagawa ko dun sa mga shop ng motor, sabi nila bago para motor ko. Sinabihan ko sila na 6 years old na to. So di sila naniniwala. So yan ang sinasabi ko sa kanila na kung bakit makintab tingnan yung kulay sa motor ko dahil sa pinapahid ko. Iwan ko sa iba yung mga sikreto nila or anong nilalagay nila na katulad nito kahit matagal na ang motor, bago pa rin tingnan. So iwan ko kung ano ang ginagamit nila. Sa akin, iba rin. Baka yung iba na may alam na nito at yan ang ginagamit nila. So i-share ko ito sa inyo mga ka-riders, mga wala pang alam about dito mga ka-riders. Baka mayroon kayo nito tapos di nyo ginagamit na okay pa lang gamitin sa ating mga motor. So ito siya mga ka-riders. Ito po ang tire block or tire shine. Ginagamit ko to sa sasakyan namin sa gulong para pampakintab. So naisipan kong baka pwede to sa motor. So sinubukan ko at yun, na-discover ko na maganda pala to gamitin sa motor. So ipapakita ko sa inyo mga ka-riders ang resulta nito pagkatapos ko lagyan ng tire block ang aking motor. Yan. Di ba? Tingnan nyo. Yan. Wala pa. Pag malagyan na to, kintab na to. Unahin ko dito. Yan, kaunti lang ilagay. Ilagay to sa lahat ng part. Basta dito lang sa labas. Yan. Tingnan mo, di ba? Kumintab na. Oo. Kahit yung makina niya, lagyan ko mga riders. Yung kulay sa makina niya, kikintab to pagkatapos ko malagyan ng tire block. Matagal ko na itong ginagamit mga riders, siguro mga 3 years ko na itong ginagamit na pampahid ko sa motor ko, itong tire block. Ito siya mga ka-riders, parang basa siya tingnan. So naisip ng iba baka yung mga alikabok didikit dito. Oo nga, didikit talaga dahil basa to, pero pagkatapos pag tinatrapuhan nyo lang, mawala yung alikabok pero yung kintab niya nandyan pa rin. So kaya patuloy ko tong ginagamit sa motor ko.
Dito banda mga ka-riders, di ko to lagyan ng tire block. Dahil dito para kumapit pa rin yung brake. Pati dito mga ka-riders, lagyan ko rin. Yan. So nakita nyo mga ka-riders, tingnan nyo, di ba ang kintab na. Ang magandang result nito mga ka-riders ay huwag nyong gamitin muna, patuyuin nyo muna to. Tingnan nyo mga ka-riders, di ba ang kintab na. So ganyan ang style ko or sikreto ko kung bakit hanggang ngayon umabot na ng almost 7 years ang motor ko ay palaging bago pa rin tingnan. So sa mga gustong mag-try nito, ang best na result nito mga ka-riders ay huwag nyo muna gamitin to. Ang maganda ninyong gawin ay patuyuin nyo muna ang tire block. So hanggang dito na lang ako mga ka-riders. Sana may nakukuha kayong konting idea about sa estilo ko, kung paano ko inaalagaan ang aking motor. Thank you for watching. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe at pag-click na lang ang notification bell para updated kayo sa sunod ko na video.